So yun mga kaibigan. Yun mga kaibigan, nandito kami sa gilid ng dagat ng Sorsogon Bay. Kasi kahapon nagbata kami ng bubo trap. Mayroong isang lapagap na nagkulay pulang dagat kaya puro patay ang alimasag. Ngayon, nagulat kami bakit lumaganap na. Kaya ngayon nandito yung mga palad na isda. Nagsipuntahan dito sa tabi. Kaninang umaga pa ang dami nang nakakuha. Ito nakuha namin, oh. Tingnan nga. Ayan, yung mga palad na isda, nagdagsaan dito sa tabi. Hindi natin alam kung anong sanhin itong pagpula ng dagat ng tabing dagat ng Sorsogon Bay. Hanggang doon sa malapit sa may laot. Kulay pula ang dagat. Wala ito ayun, 2, 3, 4, 5, 6. Ayun, oh. Tira niyo pa ka, dito din nagkambang Ayun, malaki yun, oh. May labang pega. Kitang lang. Kitang. Pati ugdok. Ayan, oh. Mahaba, oh. Daputin mo nga. Hagis mo sa tabi. Ayun. Dali pa oh. Alas. Pwede humubas ini. Pupulon. Di man mahubasan. Tinatanong. Ano kayo ugog? Ay, di mo pag yan, tamahalas yan. Anak mo. Marami ba? Yung mga kaibigan doon, dami. Oo pala na nakikita mo. Oh. Hindi pag dito kami dili, panakulang pati ni. Nagpuntahan dito sa tabi ang isda. Nalinaw pa yan, nalinaw. Dali rin. Pagparalabog hari. Tudan lakaw pati Sige, na, no? sige labog na. Ang palad, hindi naman nakikita. Ayan, Oh, ayan, oh. Ito, grabe ho, naglakaw-lakaw na. Di ba pag upulong kayo kayong kamot mo? Sabi hindi may mahupol. Tarangin-tangin ho. Ay, pagparalabog ka. Oh. Ay, naglulutangan yung mga maliliit na isda. Ayan, oh. Kulay pula. Kulay pula ang dagat. Oh. Lapitan natin si Buboy. Ang daming nangunguha. Ayun. Oh, ang dami. Ayun mga palad, oh. Mga isdang palad. Oh, ang dami. Ton! Andito marami. Si Buboy. Namumulot lang. Ba't kaya pumulan dagat no, boy? Tide. Baka ito yung yung pagtugan ng bulkan. Ito na yung ng Panginoon. Ang dami. Sa maraming kasalan ng tao. Kain kasadyak pati kanunod dito na ni Buboy ni. Kaya andihan. Grabe ho. Saraday ha. Yadin na ho. Yadin dakulon. Kain kasago. City. Ang katakulo. So yun mga kaibigan no. Ay,
Ano tayo na? Pero ito bobo. Ay, limasag mo. Pati ang limasag nasa gilid. Sumasalya sa gilid. Sabi gani, sabi ko ako. Tayan yan dihan, tayan mo yan dihan. Kasag ko. Oh. Padaw ko, kasag ko. Down! Yak! Anda! Grabing kasag! Oh! Puro good, puro good. Limasag oh. Nasa gilid na. Ay bobo. Sino tang... Ayun oh. Dami ang limasag oh. Oh. Nagsalyaan sa gilid. Ayun, ang laki oh. Alimasag. Ayun. Katon. Pinutun mo pa lang yung gano'n. Silipon na lang ta kanya. Ano na yan? Gusto ko yung gusto mo. Kung ikaw man pakimad to kalakayan. Ton! Papubas-ubas ka pa. Puno na yun. Balagbagan mo tulis yung gano'n. Walang yakay mo. So yun, mga kaibigan, uwi muna ako. Si Tuntun muna yung magkakamera nito. Kasi nandito yung ano, lahat ng alimasag sumalya dito sa tabi. Tatayaan ko ng bubutrap, kami ni Buboy. Ayan mga isda oh. Yun, naglulutangan yung mga maliliit na isda. Oh. Paano kaya to? Ayan. Ang dami pala do. Oh. Hindi ngayangay. Daming palad mga kaibigan. Nagsalyahan dito sa gilid ng dagat. Oh. Pati mga alimasag oh. Ako, yan din. Nagsalyahan. Ayan yung mga nangunguha. Hindi lang natin alam kung anong sanhin itong pagpula ng dagat. Siguro yung duda ko lang, yung pagtuga ng Bulkan Bulusan. Umagos na siguro yung mga abo sa dagat kaya nagkaganito. Ayan si Tanuno, yung dancing king ng Timpay Garong. Nagtaya siya ng bobo dito sa gilid. Nagtaya siya ng bobo dahil andito yung mga alimasag. Dito nagsalyahan. Hindi lang makita ng maayos kasi kulay-pula yung tubig. Ito. Oh, yung mga isda oh, yung maliliit. Naglulutang-lutang mga isdang maliliit. Dakol duman pa lang. Dakol nga dito man. Tingnan ang sabi mo scrap. Hindi pa ka sa ladat ban. Kuha ng payo. ang makakaka. Hindi tayo pinasama ni Tanuno. Sariling atin daw lang 'yon. Ano na siya lang mo doon na siya. Ay nakuha mo. Palad. Mga palad oh. Hindi mong grabing palad. Garong. Isdang palad. Limasag, lumulutang na. Lumulutang na. Ayan oh. Tikpawin mo na to. Opo. Lumulutang na. Sorry ah. Bakit na tikpo? Dami alimasag. Ganun na nga niyo, naman nangyari sa gilid. Tol, patagalian tol. Papa Jo.
Sa sakayan. Sabi, isang gatos pati ang kilo pa yan. Aroy, talaga di balad. Jangan ba? Oreo. May paligpit ng pala. Grabe, dami na. Oh, may paligpit ng pala. Mm, Ito ako, Primanong. dami. Iba to. Dito lang yan mga kaibigan sa tabing dagat. Nagsalyahan dito sa gilid. Dahil sa pagpula ng dagat na yan. Pagpula ng kulay tubig. Ng kulay ng tubig. Yadi o. Tayo na kasago. Daw pa kita nagbubuday. Kita dakop. Yadi ang kasago. Adalag ko. Lamudon man taya mo. Dapat tutok lang didiyo. Umubas man. Umubas man. Yan na, dami. Oh. Kaya ang pagkadarap ko ipili. Ito na yung mga kaibigan yung nakapa ng kapatid ko. Manong. Ayun, dami. Uy, tabang na uy! Bango! Di! Kinuha tayo na kasag yung pinawakan ta. Lalaking alimasag. Kanina na magagurang kada. Lalaking alimasag. Kapakapalang dito sa gilid. Inayangan nga sa tao. Bakal na 53 kilo. Punta. Dara na yung nakasag. Kung kagaradan man yan. Padara mo na yung kasag. Pirang kilo? Bakal mo na ito sabi ng anak siya. Oo, totoo naman yung mga taga Santa Cruz. Yung mga kaibigan, uwi na ako. Magtataya ako ng bubble trap dito sa gilid. Ang dami alimasag. Ayan sila, oh. Nagkakagulo. Nangunguha ng mga isda na ano. Sumalya, yung mga palad. Ay, guys! Saka mga alimasag. Uwi tayo, magmamadali tayo kasi palo tayo. Baka hindi tayo makataya. Kasi yung EDC, baka sumayad. Samantalahin natin habang high tide pa. Yun mga kaibigan. Medyo nakabihis na tayo. Galing tayo dun sa pamumulot ng mga isda na dumagsa dun sa dalampasigan. Sa gilid ng dagat. Dahil sa biglang pumula yung dagat kasi nagsalyahan yung mga isdang palad saka mga alimasag. Ang daming nanguha. Nanguha na rin kami. Yun. Shoutout natin itong mga kaibigan natin. Shoutout nga pala sa family Ababag. Diyan sa Adobis. From Munisto Junior Ababag. Shoutout sa Ezekiel Dilap-Dilap. Diyan sa Agaw, Gubat, Sorsogon. Shoutout sa family Peratiro. Diyan sa San Antonio, Kasiguran, Sorsogon. At sa mga taga-Gubat at sa mga taga-Lungib, si Manuel Piratiro from Sunday Oragon Official. So yun mga kaibigan, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood at sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel. Maraming salamat mga kaibigan, subscribe na kayo at manood na rin para sama-sama tayo sa mga susunod pa naming mga video. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all.